Nilipot po ang paraan. Ito yung mga kasama po ni Kuya. Tapos na kayo, Kuya? Tapos na? Sayang din natin na-videoan kanina. Hindi kanina nga. Malipat pa to. Malipat lang? Ay, ito po yung mga kasama ni Kuya. Ito yung mga ginagamit nilang Meron dito sa mga para sa laing dito na galing po sa buhangin. Pasensya na po sa mga bilbil na nakikita. Ayan po. Hinuhukay po nila gamit ng pala. Tapos yung lagay po sa timba at lalagay naman dito sa kahoy na ito. Ito yung machine nila. So, yung kanina kasi nandun sila sa may unahan, nilipat nila kasi malakas na yung alon. So, nadadala na yung kanilang kinabit na gagamitan para pang hanap ng ng ginto. Kaya yung una nilagay sila ng dalawang kahoy, parang stand. Kaya binubuhat na nga nila yung ng kanilang equipment sa paghahanap ng ito o pagsasala ng buhangin para makita yung ito. Kuya, ano pong pangalan mo, Kuya? Ano bang tawag sa'yo dito? Rolly po? Rolly pala. Ayan, ano pang tawag dito sa kahoy na ito? Ano po? Kakawan. Ha? Kakawan. Kakawan. kawan. Kawan. Kakawan. Ikaw ang laki yan. Hindi, mamaya. Kakawan. Yan, iway. Ayan na yung mga kasama ko ni Kuya. Ayan, nilalagay na nila yung buhangin na nanggaling doon sa hinukay nila. Tapos, lalagyan nila ng tubig. Ayan, yung wala sa dagat. Tubig dagat. Tapos, ayan. Dito sa baba naman, didikit yung ginto. Jel. Magkano sahod mo? Sinasahod ko na kasi ito kay Kuya eh. Nakakamagkano kayo ko sa isang araw nga? Depende. Minsan libo, 1,000. Ayan, depende daw. Pag, usually pag maulan, mas maano ba pag maulan? Mas malakas? Malakas. Ay, pag malakas ang alon. Yun yung nandun yung ginto. Okay.
kaya po alam pa, papakita natin kung nasaan ba yung ginto dito at kung ano yung mga process ni Kuya after nito. Sabi niya kasi dumidikit daw yun dito sa sa mat. May mat po kasi siya. Dumidikit daw yun. Dahil nga pino yung ginto, ayan. Talagang kailangan salain ng salain. Kasala hanggang sa matira na lang yung ginto. Ayan, tinanggal na po ni Kuya yung nasa ibabaw na kahon. Ayan, ito na yung luhod na gagawin niya. Yung parang may net. Opo, yan, nandyan pala yun. Ay, wala yun dito. Yung parang siya. Saint Margana? Margahan. Margaha. Ah, Margaha. Parang yung Ganunin mo daw, kuya, oh. Parang yung tiling Ano yan. Yung ginto. Tiyan mo sa sa Cellphone. camera ta. Parang Iba yung color. Tutukan natin yun. Ay, yung ani, oh. Wow. Wait, check mo daw. Ay, ang ganda, oh. Siya nga ni, dilaw. Sayang, nawaran. Hindi siya didikit. Anong pakian, parang buhangin lang talaga, ano? Kaya hindi nyo nakikita natin. Oo, talagang buhangin lang ang texture niya. Napakanipis, napakaliit. Tapos ihalo mo ulit dyan. Oo. Sabahin nyo Paano na mo kasabahan nyo na? Ah, okay. Ayan. Pwede pa hawak kuya ha. Kaya pakita ko lang. Kaya ito po na yung galing doon. May halong itim. Tapos kapag sinala mo siyang gamit ng pala, matitira na lang yung ginto. Ay! Andun sa kamay ko. Pero wala. Buhangin. Nasa kamay ko yung buhangin. Hindi mo na kay phone yung ating pano. May lang ito. Ito nga yung ginagamit nilang pang parang makita. Kuya, patry tayo. So sabi nga ni Kuya ay nakaka1,000 siya or 2,000 sa maghapon dito. Ayan si Kuya Rody. Ayan.
sa napaka, ano naman ni Kuya, di ba? Napaka-tiyaga. Nandito lang sa buhangin yung ginto, ayan. Pero hindi mo siya makikita or mahahanap kung wala kang kagintan sa paghahanap tulad ng ginawa ni Kuya. Tsaka yun. Gaano ka na po katagal ng ganito? Ginagawang ganito? Bata ka pa or ngayon lang? Ngayon lang po? 15 years ka na nagaganyan? Hindi, may Pag malakas lang yung alon. palapit ng December. Pag mga gantong buwan ng December na malakas, marami. Ayun. Saka nila iuwi sa bahay. Parang ang dami din. Ang taray ni Kuya. Ang galing na Kuya. Sige po Kuya, salamat po. Ayan, maulan po. Maulan po yung kanyang pagpaligo. Apo. Nandito po kami sa barangay Gumaos, sa bayan ng Paracale. Ayan, sa probinsya ng Camarines Norte. At nakilala nga natin si Kuya Rodi na 15 years na 15 years niya na ginagawa yun, yung paghahanap ng ginto sa paraan na gano'n na nakita natin kanina, no? Kaiba yung bato.